Hey guys, so andito tayo ngayon sa Good Shepherd. First time namin makapunta dito guys. Bali malapit lang siya sa may botanical garden. Bali nalagpasan niyo lang yung botanical garden, tapos basta hanapin niyo na lang sa maps. So tara, punta tayo sa loob. Tingin tayo ng mabibili natin. Ay, doon bibili? Dito ba? Pwede po dito. Yes po. Two bottles per customer. Ano yun? Ito? Yung ubi jam? Ito, isa lang. Ano to? Alfahor. Masarap pa yun. Ito guys. Ay, ma'am, okay lang po ba? Thank you po. Dalawa po dito, ube dyan. Kasi isa lang po limit dito. Isa lang po. If naman po pa kayo ni sir, pwedeng isang transaction po. Ano Oo. po? Kasi dalawa tayo eh. Kaya, Ito po yung mga guys. yan lang po muna. 1,000 po ma'am. Okay. May dalang bag? Di, nandun sa sasakyan. Hindi na lang. Kunin ko bag. Mamaya na. Mamaya na. Pwede namang Bitbitin na lang Oo. natin. So yun lang bibili natin? Hindi, ito yung Hindi. Yan lang din bibili natin. ganito lang din. Ay, Ano daw sa'yo, babe? ano ganyan din? Ubi jam na dalawa? Oo. Or isang ubi jam, dalawang ganon? Oh, ikaw bahala. Hindi ko alam. Tapos isang ganito. Oo, one. Ay, hindi pala pwedeng dalawa dito eh. Pwede, isa lang. Isa lang sa'yo. Ah, O, hindi isa lang. Dalawa isa. Dalawa. Ah. Ganun pa ulit, dalawa dito tas isa. Yes ma'am. 1,000 babe. Bakit? Bakit? Wala. Ba't ka napangipit? 1K na lang pera ko. Visit ka talaga. Thank you. Natin. Dalawa isa. Ah. Dapat dinala natin yung Andun, malapit lang naman. Ito ba? Oo. Na, kaya mo? Titikman na natin. So, Grabe, mamahigit siya, no? oo. Gusto mo lagay muna natin to doon. Lagay mo na yun. Tara. So, nakalimutan namin yung strawberry jam, guys. Tanong natin kung may strawberry jam sila. Picture tayo dun mamaya. Bawal ang paggamit ng plastics. Tara. Ma'am, may strawberry jam kayo, ma'am? Wala po. Ay, wala. Ayan. Thank you po. Sayang, wala yung strawberry jam. May Ay! pinapaagad, Yung damit mamaya na natin suot. Oh, mamaya na. Sakto. Shakti. Naimbag apastor.
Good Shepherd talaga no? Siya tinaimbag nga pastor. Ano to? Ah, the Good Shepherd Sisters. Good Shepherd Sisters. Uy, ang ganda ng view, babe. Ang ganda ng view dito. Our Lady of the Good Shepherd. Ang ganda naman niya.